Ako ikaw ang o mahal kong Diyos, sangayon sa'yo kagandahang loob. Mga kasalanan ko iyong pawiin, ayon din sa'yo pag-ibig sa'kin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo nawa ay sumainyong lahat. At sumainyo rin. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga rin po, Father. Welcome po sa parokya at pambansang Dambana ni Santo Padre Pio. Ngayon ay Lunes sa ika-apat na linggo ng ating 40 araw na paghahanda para sa pagpapakasakit, kamatayan at muling pagkabuhay ng Panginoon. Kaisa ng lahat ng ating mga intensyon, ipanalangin natin ang lahat ng mga nagpamisa, lahat ng mga nagdiriwang ng kaarawan at anibersaryo sa araw na ito, ang mga patuloy na dumudulog kay Santo Padre Pio para sa kanilang mga kahilingan at karamdaman, at para sa kapayapaan ng kaluluwa ng lahat ng ating mga yumao. Natatanging panalangin para sa lahat ng ating mga pilgrims ngayong araw na ito at sa kaarawan ni Brother Randel Katigbak. Aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo'y maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kawaan mo kami. Panginoon, kawaan mo kami. Kristo, kawaan mo kami. Kristo, kawaan mo kami. Panginoon, kawaan mo kami. Panginoon, kawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ang sanlibutan ay iyong binabago sa mga pagdiriwang namin ng iyong pagsagip sa tao. Umunlad nawa ang iyong sambayanan sa iyong mga pamanang pangmagpakailanman at huwag nawang magdahop sa iyong tulong sa kasalukuyan sa pamamagitan ni Hesukristo. Kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaías. Ang sabi ng Panginoon, ako ay lilikha, isang bagong lupa at isang bagong langit. Mga pangyayaring pawang lumipas na ay di na babalik. Kaya naman ako'y dapat na magalak sa aking nilalang, yamang nilikha ko itong Jerusalem na ang aking pakay maging kagalakan ng mga hinirang.
ako mismo ay magagalak dahil sa Jerusalem at sa kaniyang mamamayan. Do'y walang panambitan o kaguluhan. Do'y walang sanggol na papanaw. Lahat ng titira roon ay mabubuhay ng matagal. Ituturing pa rin na kabataan pa ang edad sandaan. Ang hindi umabot ng gulang na ito ay pinarurusahan. Magtatayo sila ng mga tahanang kanilang titirhan. Sa tanim na ubas ay sila ang aani. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan, Poong sa akin nagligtas, ang dangal mo'y aking galak. Poong sa akin nagligtas, ang dangal mo'y aking galak. O Panginoon ko, sa iyong ginawa, kita'y pinupurit, ako'y iniligtas. Kaya kaaway ay di na nakuhang matuwid magalak. Mula sa libingang daigdig ng patay, hinango mo ako at muling binuhay. Ako nakasama nilang napabaon sa kailaliman. Poong sa akin nagligtas, ang dangal mo'y aking galak. Purihin ang Poon, siya ay awitan ng lahat ng tapat na mga hinirang. Iyong gunatain ang mga ginawa ng Diyos na banal. Ang kanyang ginawa ay alalahanin at pasalamatan. Hindi nagtatagal yaong kanyang galit, at ang kabutihan niya'y walang wakas. Ang abang may hapis at tigmak sa luha ay buong magdamag. Sa bukang liwayway ay wala ng lungkot, kapalit ay galak. Poong sa akin nagligtas, ang dangal mo'y aking galak. Kaya't ako'y dinggin, ikaw ay mahabag sa akin. O Poon, ako ay pakinggan. Mahabag ka, Poon, ako ay dinggin mo at iyong tulungan. Nadama ko'y galak ng iyong hubarin ang aking panluksa. Sa pasasalamat sa iyo, O Poon, ay di na magsasawa. Poong sa akin nagligtas, ang dangal mo'y aking galak. Magsitayo po ang lahat. Matuwid ang dapat gawin, masama iwasan natin, at tayo ay babuhayin. Ang Diyos ay isa sa atin, atin siyang makakapiling. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, umalis si Jesus sa Maria at nagtungo sa Galilea. Sapagkat si Jesus na rin ang nagsabing, ang isang propeta'y hindi iginagalang sa kanyang sariling bayan. Pagdating niya sa Galilea, ay mabuti ang pagtanggap sa kanya ng mga taga-roon, sapagkat nasa Jerusalem din sila nung pista ng Paskwa at nakita nila ang lahat ng kanyang ginawa roon. Nagpunta uli si Jesus sa Cana Galilea. Doon niya ginawang alak ang tubig. Doon naman sa Kapernaum ay may isang mataas na pinuno ng pamahalaan at may sakit ang kanyang anak na lalaki. Nang mabalitaan niyang bumalik si Jesus sa Galilea mula sa Judea, pinuntahan niya ito. Pinakiusapan niya itong pumunta sa Kapernaum at pagalingin ang kanyang anak na naghihingalo. Sinabi sa kanya ni Jesus, hanggat hindi kayo nakakikita ng mga palatandaan at mga kababalaghan, hindi kayo mananampalataya. Ngunit sinabi ng pinuno, tayo na po, Ginoo, bago mamatay ang aking anak,
Sumagot si Jesus, "Umuwi na kayo, magaling na ang inyong anak." Naniwala ang lalaki sa salita ni Jesus at umuwi nga siya. Sa daan pa'y sinalubong na siya ng kanyang mga alipin at sinabing magaling na ang kanyang anak. Tinanong niya sila, "Anong oras siya gumaling?" "Siya po'y inibsan ng lagnat kahapong mag-aalauna ng hapon," tugon nila. Naalaala ng ama na noong oras na iyon, sinabi sa kanya ni Jesus, "Magaling na ang iyong anak." Kaya't siya at ang kanyang buong sambayan ay sumampalataya kay Jesus. Ito ang pangalawang kababalaghang ginawa ni Jesus sa Galilea, pagpunta niya roon buhat sa Judea. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Muli po, magandang umaga sa inyong mga naririto sa atin sa pambansang Dambana, gayon din sa mga patuloy na nakikiisa sa atin via live streaming, lalo't higit ang mga kababayan nating nasa ibang bansa. Natatanging panalangin sa lahat ng nakikiisa tuwing alas 7 na misa dito sa pambansang Dambana sa opisyal na himpilan ng radyo, ang 95.9 Radyo Totoo dito sa Batangas at mga karatig lalawigan. Sabi po ng mabuting balita ngayon, pinakiusapan ng pinuno na puntahan ang kanyang may sakit na anak. Nakiusap ang pinuno kay Jesus. Ano pong inyong pakiusap ngayon kay Jesus? Nakakatuwang napakarami nating mga pilgrims ngayong araw na ito mula sa iba't ibang panig ng ating bansa. Ano pong inyong pakiusap sa inyong pagpunta dito? Sana po kayo may pakiusap. Ano ho? Ang aming paalaala sa mga pumupunta dito, huwag ho kayong pupunta dito dahil narito si Padre Pio. Eh kahit ho inyong pudpudin ang kamay ni Padre Pio, hindi kayo makakaroon ng kagalingan. Iisa po ang ipinupunta dito. Yun ay si Jesus. Alam ho ninyo ang nakakalungkot minsan? May mga nagme-message, "Father, anong oras ho ang inyong misa? Pupunta kami diyan." "Father, narito ho kami." Napakarami pong nagpipilgrimage ngayong panahong ito. Sana sa pagpunta natin sa mga simbahan, hindi si Father, hindi ang Santo, kundi si Kristo lamang ang ating ipinupunta dito. Alam niyo po ang nakakatuwa sa maraming pumupunta dito sa pambansang Dambana? Yung ang layo-layo ng biyahe, tas traffic pa, tapos magpapapicture lamang sa ilalim ng aming mga puno, tapos ilalagay sa My Day, visited the National Shrine. O, diga? O, tas ang inyong mga kaibigan, "Ang galing mo! Nakapagdasal ka sa pambansang Dambana!" Eh, nagdasal ka kayo o nagpapicture? Marami rin naliligo dito sa aming Holy Water Sanctuary. Dito sa baba ay may malaking Holy Water Fountain. Holy Water po iyon. Marami dito'y napunta lamang para maghilamos. Eh kahit anong pakiusap mo, kung mali ang iyong pinakikiusapan, hindi mo makakamta ng iyong pakiusap. Hindi si Padre Pio kailanman ang nagbigay ng kagalingan. Hindi siya ang nagbigay ng biyaya. Hindi siya ang nagbigay ng trabaho. Hindi siya ang nagpapasa sa exam. Hindi siya ang nagpaalis sa iyo papunta sa ibang bansa. Si Padre Pio ay ginagamit lamang at daluyan lamang ng nag-iisang dapat nating laging pakiusapan, si Kristo.
Kung kayo po ay may iba pang dahilan ng pagpunta sa simbahan bukod kay Kristo, ay mag-isip-isip po tayo. Pero may hamon po. Sa mga simbahang ating pinupuntahan, kapag may dala tayong pakiusap sa Kanya, ang sarap ng pakiramdam. Alam ninyong parang kayo ay marirecharge, kayo'y lalakas, magkakaroon ng bagong buhay, magkakaroon ng panibagong pananaw. Pero si Kristo na inyong kakatagpuin dito, hindi pwedeng hanggang dito lamang. Ang hamon ng pagsimba, ang hamon ng pakiusap kay Kristo, ang hamon ng lahat ng pagpipilgrimage ay yung madala si Kristo sa inyong bahay. Alam niyo ho, nakakalungkot pang isa, yung simba-simba ka, dasal-dasal ka, papikit-pikit ka pa, paluhod-luhod, pag-uwi, mataray ka pa rin naman. Pag-uwi, chismosa ka pa rin naman. Pag-uwi, galit ka pa rin naman sa iyong ina. Hindi mo pa rin kinakausap ang iyong kapitbahay. E di kayo sayang. Huwag niyong sayangin ang mga pagkakataong ito, lalo ngayong panahon ng Kwaresma, na idulog ang ating pakiusap kay Kristo tulad ng pinuno sa mabuting balita. At nung umuwi, napatunayan niyang si Kristo ang may dahilan at sumagot sa kanyang pakiusap. Gumaling ang kanyang anak. Ano pong inyong pakiusap kay Kristo? Ano pong gusto ninyong makamtan? Anong inyong idinudulog sa inyong pagbisita dito? Nawa po sa banal na misang ito, tulad ng paalaala. Tingnan niyo po ang, kami po'y may tinatawag na Aral Batanggenyo dito sa Batangas. Ito po'y libro, number 449. Ang sabi po doon, sa lahat ng suliranin at pangangailangan, tiyak na magtatagumpay pa rin ang sino mang umaasa kay Kristo. Kalakip ng inyong pakiusap, kalakip ng gusto nating makamtan, ang malaking pag-asa at pananampalataya. Sa mabuting balita, nakamtan ng pinuno ang kagalingan ng kanyang anak at ang kanyang buong sambahayan ay sumampalataya kay Kristo. Sa inyong pagbisita dito, kapag ka nakatagpo ninyo si Kristo sa pamamagitan ni Padre Pio, sa pamamagitan ng mga bagay na inyong makikita dito, lalo't sa pamamagitan na sadyang tatanggapin natin siya mamaya sa komunyon, siya po'y ibahagi ninyo sa inyong sambayanan. Ibahagi ang inyong tinanggap na Kristo sa inyong mga bahay. Pero alam po ninyo kung anong katotohanan? Tinan nyo mamaya, paalis pa lamang kayo, nag-aaway-away na kayo sa sasakyan. Sinabi na kasi sa iyong, huwag ka nang bumili niyan. Tagal na tagal mo. Nag-CR ka pa. Late na tayo sa sunod na simbahan. O, diga? Pero galing kayo sa pilgrimage. Yun po ang kailangan nating bantayan. Sapagkat nasasayang ang mga pagkakataong ganito na makatagpo si Kristo kung hindi siya natin kayang ibahagi sa ating kapwa. Ang tunay na diwa ng pagbisita sa mga simbahan ay yung kapag ka nakatanggap mo siya, may kakayahan kang baguhin ang sarili, ibahagi sa iba upang mabago rin at manampalataya ang sambayanan. Dalangin po natin sa banal na misang ito kay Kristong ating tatanggapin mamaya sa banal na komunyon, inyo pong ibulong sa Kanya. Sabihin ninyo, Panginoon, bigyan mo po ako ng malaking pananampalataya sa iyo upang sa kabila ng aking mga kasalanan, ng aking malaking pagdududa, ng maraming pinagdadaanan, patuloy kitang tanggapin at sa pagtanggap ko sa iyo, maibahagi kita sa aking kapwa upang dahil sa pananampalataya, kaming lahat ay magbago at makadulog sa iyong hapag. Para po sa mga maghahandog ng sobre, pakihulog na lamang po sa buslo. Sa'yo
dito, andong ng iyong bayang sumasamot, humihingi ng patawad mo. Sa'yo, Ama aming handog ang tinapay at alak na ito, handog ng iyong bayang sumasamot, humingi ng patawad mo. Magsitayo po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, sa paghahain namin sa iyo kami naway makapakinabang upang sa pagdadalisay ng aming pamumuhay sa sanlibutan, kami magkaroon ng pagbabago para sa buhay sa kalangitan sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Sa aming kusang pagtitiis ng hirap, tinutulungan mong aming maitumpak ang kinamihas ng pagsalungat sa pananagutang iyong iniatas. Sa aming pagtulad sa anak mong mahal na nagpakasakit para sa tanan, ang pagsisikap nami iyong kinalulugdan at ang pagpapakabuti nami iyong ikinararangal. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Banal ka po, may kapal, banal ang iyong pangalan, banal ang iyong kaharian. Langit lupa'y nagpupugay sa iyong kadakilaan. Dinarakit ang napalito mong anak na siyang nagmula sa bulang. Sa pilay ay nagpalakad at nakiramay sa lahat. Kung hindi po kayang lumuhod, manatili pong nakatayo ng may paggalang. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay. Pinasalamatan ka niya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman, nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kaniyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin, ito ang kalis ng aking dugo, nang bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin.
Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo ay nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo. Sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami ng pag-ibig kaisa ni Francisco na aming Papa at ni Gilbert na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila ay muling mabubuhay. Gayun din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, si San Jose na kanyang kalinis-linis ang esposo, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Amen. Sa tagubili ng mga nakagagaling na utos sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ang aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala para lang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kami ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesukristo.
sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Kung hindi po kayang lumuhod, manatili pong nakatayo ng may paggalang. Ito ang kordero ng Diyos, ito ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Mas
kasama ay mapaglabanan sa ayun at pagdarasal. Ngayon nga sa 40 araw tungo sa Kalbaryo pinasan ang krus ng aming kasalanan sa hapis ng birneng mahal. Oo, nais ko siyang samahan. Ang second collection po ay ginagamit sa patuloy na pagpapaunlad ng parokya at pambansang Dambano ni Santo Padre Pio at para sa mga pangangailangan ng matatanda at may sakit na mga pari ng Archdiocese ng Lipa. Salamat po sa inyong handog. Panginoon, iyong pahintulutan, makasalo sa iyong kahirapan, masama ay mapaglabanan sa ayun at pagdarasal. Ngayon nga sa 40 araw. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ang aming banal na pakikinabang ay siya nawang bumago at bumuhay sa amin at siya ring magpabanal at mag-akay sa amin sa iyong piling sa pamamagitan ni Hesukristo. Kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Panalangin ng pagtitiwala kay Santo Padre Pio, tayo pong lahat. Padre Pio, taga Pietrelcina, mongheng banal, pintakasing santo ng milenyong kasalukuyan, gabay namin sa pagtahak sa landasing makalangit, tangkuhan sa pangangailangan, huwara ng pagtitiis. Sa iyo namin inilalapit aming mga kagipitan. Sa iyo po ibinibilin kalusugan at kabuhayan. Timan karapat-dapat kami po ay pagbigyan, bendisyonan at basbasan maging ganap sa buhay. Lumayo nawa kami, umiwas sa kasalanan. Lumapit lagi sa Diyos, maging matatag at matibay. Sa mabuting balita ng pagliligtas, turuan mo kami nawa. Sa tuwi na ay makinig, magnilay at sumampalataya. Amin pong pakiusap itong mga kahilingan. Puso ay nagsisisi, nagtitikang taimtiman. Di na muling magkasala, sunod lagi sa Diyos Amang, kaysa ng Espiritu at ni Jesus na tagapamagitan. Amen.
Magsiupo muna po ang lahat para sa mga patalastas. Una sa inyong pagbisita sa pambansang Dambana, mangyaring pakaingatan ng inyong mga personal na gamit, hangad po namin ang isang matiwasay at maayos na pagbisita sa ilang isa sa mga Archdiocesan Centers for Reconciliation at bahagi ng mga gawain ngayong mga mahal na araw ay nag-aanyaya sa inyong mangumpisal ngayong panahon ng Kwaresma. Nasa screen po ang mga schedule ng ating kumpisal. Gayon din naman, tuwing araw ng Biyernes kay ating inaanyayahang makiisa sa pagninilay sa daan ng krus tuwing alas 3 ng hapon. Ang mga aklat dasalan po ay available sa ating mga tindahan. Sa ngalan po ni Father Oka Andal, ang ating kura paroko at rektor ng pambansang Dambana, nais nating i-welcome at pasalamatan kayong lahat na naririto, lalo't higit ang mga pilgrims na ngayon ay may kasamang mga pari, ang grupo po ni Father Tony Barreto mula sa Holy Child Jesus College ng Gumaca, gayon din ang grupo ni Father Rudy Ferrer mula sa parokya ni St. Vincent Ferrer sa Nueva Segovia, at ang grupo ni na Father Julius Lucero at Father Ed Inakay mula sa parokya ni San Andres, St. Andrew Parish sa Bugalyon, Pangasinan. Welcome po sa inyong lahat. Pasalamatan natin ang ating mga paring nakasama sa banal na pagdiriwang. Sa inyo pong harapan, sa inyong bandang kaliwa, ang relikya pong iyan ay ang guwantes ni Padre Pio na ginamit niya, isa sa kanyang mga ginamit, yan po'y may bahid ng dugo. Yan po'y isa sa mga relikyang ating nalalapitan. Sa ilalim ng belfry, mas marami po tayong mga relikya, mga dugo, mga bahagi ng katawan ni Padre Pio at mga damit na ginamit niya. Nawa po ang inyong pagbisita sa pambansang Dambana ay hindi lamang magpalapit sa inyo kay Padre Pio, bagkus ay magpalapit sa iisang dahilan, kay Kristo na siyang nagpabanal kay Padre Pio upang magkaloob ng ating biyayang ipinakikiusap sa Kanya. Maraming salamat sa inyo ang ating sunod na misa mamayang alas 10 ng umaga. Inaasahan namin inyong pananatilihin ng kalinisan, katahimikan at diwa ng pananalangin sa loob at labas ng ating simbahan. Muli po kayong magsitayo para sa pagbabasbas ng mga religious articles. Mga kapatid, manalangin tayo sa Diyos sa mga makapangyarihan upang tayo'y maging kawangis ni Kristo sa taimtim na pagdalangin sa tulong ng mga larawan at mga dasalan. Inyo pong hahawakan ang inyong mga nais pabasbasan, isipin ang mga taong nais ninyong ipanalangin, at para po sa mga nasa kanilang tahanan, ang panalangin pong ito'y para din sa inyo at sa inyong mga nais pabindisyonan. O Panginoong Diyos, Ikaw ang bukal ng lahat ng pagpapala at biyaya, ibuhos mo ang iyong bendisyon sa mga gamit na ito sa pananalangin, ang mga rosaryo, mga imahen, mga dasalan, mga healing rub at mga miracle oil na nagpapaalaala ng iyong kabutihan, kabanalan at pagmamahal sa amin upang ang lahat na dumulog at magdasal gamit ang mga ito ay magtamo ng iyong awa at biyaya. Loobin mong tularan nila ang kabanalan at aral ng Panginoon at mga santo magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala. Para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong una, ngayon at magpasa walang hanggan. Amen. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong una, ngayon at magpasa walang hanggan. Amen. Maraming salamat sa ating mga tagapaglingkod at sa inyo pong lahat na nakiisa sa ating banal na pagdiriwang. Maraming salamat sa inyo. Lagi po kayong mag-iingat. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, ang Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Ang banal na misa ay naialay na. Humayo kayong mapayapa, laging makiusap kay Kristo. Salamat sa Diyos. Walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang. Walang sino man ang namamatay para sa sarili lamang.